Natira na pala silang aktif. Nah, yan yung ano to. Di tanong siya ikataw na, di tanong di sima-simaan. Oh, di tanong di sima-simaan ng mga tao. Ang mga tao, mga tao nga rin yun. Tatangin niyo ba ka, ubos yung kader na tao sa Dato Ismail na, di ba kung kader na tao, iya dagdag lakar usingon. Nauman ni Korea na ka ng kurusing na umiyak ka mawawalay. Ha? Ayam niya ka pa labi na sumangariya. Kaya ka ba hindi na jabulwa, di sila gamita niya mo. Allah. Tiga ni palawan nanti alin ni mga tao. Ini nadid na bersih ni sasad. Panda pandai atau lagi. Pandai ni atau betul-betul. Apa dia bilang dia? Apa yang tinggal dalam isang-isang atau mga tao na may tagupan. Oh. Ima to na ilay tanong sa mga post. Lagu ilay tanong sa ikatir ng mga tao sa iko api ang takalilimon. Kayad na kada-kada na niya ni Matero na sa pauwi mo pidiyan. Ada niya tamu Ramadan eh. Ha? Lima kaluka? Upama kaisiya kasi kan at nakapi at tiro na ka nas mapia ko na marata si Ustad Nasir. Ha? Wala dito mapiendo? Begitu mana itu berarti. Ino to na kaya ayah benar. Nada a koneksyon o manusia si kuwadlaw budala. Mana tanong di agama? Di tanong di Sisambayang, tanong di Indiakat, tanong di Imam Wasat, tanong di Bilay Haji, di tanong di Baca Quran, pero dibet na koneksyon sa puro. Tunay beli niya. Ha? Upama gaya cellphone ka na iPhone 16, sobra 90,000 na agad yan. Ha? At mga diabali niya, ada niyan signal, ada niyan loading. Anak ipantay niya? Hindi ipantay niya. Kau. So manusia na kalilipatan niya na ayah under, ayah kumukontrol ko dunia na sulog dala. Lain naman lagi mo tuwa ko. Pamang ini kita nung ayat tayo. Yung ayat na miya kapira ko ka nung ipamangda o. Kapagatian na yung manay utang. Kapagabayan. Iba ini pamangda ko ka nung Qulillahumma malikal mulk. Yung ustad na kuwan. Sudyo na biniyamang durun, apay ka na kayo tama. Labas na maintain kayo ni Butian. Nasotang ka, nakabidan ka, hindi nga kabidi. Naayar ka ng Zoom, sukotang anak ka, ay pinidayan ka. Okay, Qulillahumma, sudyo na biniyang lusad. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tudillu man tasha wa tu'izzu man tasha. Ito na sabat yan. Wa tudillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ito na sabat yan. Tulijul layla fin nahar وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ako ko lumitin ka ng butian na sudangan utang ka na namun rekan nagbukas. Imran. Ilay ko sa punan. Kung gano'n na betiak-betiak niyo man yun. Oh.
Ini yang ngomong lagi, ano nga, bisa yung kasi lugar siya ganito ulay na. Ha? O, to, makarami ko dyan po na. Sangat buti anak niya, kaduta makabit sa utak. Ano yun? Qulillahumma malikal mulk. Pero kami Muhammad suka dito na yakir ko na sa Allah. Nanti tiro na yakir ko, ako na. Apa itu na klase na dito? Nanti yakir ko. So. Tu'til mulka man tasha. Ibigay niyan suka dito ko tawa ka ba yan? O di ka niya nga ya? Api ayat na tamukan na bilyonaryo ka. Api sudin sutaw ko ingid na padayang kapamilya. Okay, no, di kay ibigay wala. Di na bubuwa. Okay, no, ibigay niya ka na, di na makadang. Watanzi'ul tasya atau ni mana tanzia atau yang mga lima ya atau ni mana tanzia pamaka marata example na siya miya ka pepi anu maliit ko mga tuko udi na mga snatcher atau ni snatcher sa Manila pinadakongan yang buminito ko ni nagumiyar kaso cellphone ka, so baag ka, na ayaman na niyan, na nauli ko magiging na bulungan niya. O ay, na ayaino sa wala na tanzia, ginsing na kawang masukan ito. Kenapa kalian, kada dubay na yung wala na kulang yan na sukan ito ko tao, akabayayan, kaayagyan pa ko kita wala ng ginsing niyan. Tahu nak masa itu tuh di. Tahu nak mana dia merana dia gincing, tahu dia gincing. Jadi kan orang saya example lah, tahu dia gincing. Ini kira mana nak dinda dengan, dia taruh dinda dengan mama anak. Nama tak dinda di sisi dopin. Oh. Jadi na gincing mo naman. Kaya nga mga biyar duta giruta ko na kita kesiran. Lagi ko taki gincingan niya no. Kaso kada to na basta buwan na kawala na kada din na ba kanyan perspekto ini. Kada do ba kanyan pagdati. Ako niya kaso kada to ka sa taman kota mo kada direksyon. Narinig? Itu mana watanzi'ul mulka mimman tasha. Ada malerete gini kita beneran namanya dilaw kita. Kan lipatannya na adna kira ko. Allahu Akbar. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ naktigunyan sa menang so tao makabayaian. Di ba pinakatewata ka, di makataw? Tinewata ka nung doon na, berarti ka sa bidi-bidi menang sa mga wata. Bumlagi-lagi siya menang. Kata pira kami yang magarian ya, kada kami yang magarian ni nasa 10 kami yang gutelo. Magarian. Ha? Dahil kira apa yang berita kami? Na ayaw ko maganda sa invitation na sa guru sa Marantau. Ikiraan na gawingan, ayaw pagkatong ayaw pagudasan na guru sa Marantau. Ay na akhawati wa ikhwani, ano mga pagarian? Ano mga lupayan? Kaya ang bida-bida
sa menang sunni bugay wallahu manusia. Nabi udah dikena diterun di. Apa ya setan? Tiba perhatian wapala-pala kubu iya lagi. Itu tuh sasa katanya kuliah dabirkan. Ah, kagi di pamiliwan. Oh, abang nak pawil ka? Apa yang bilang? Itu, ano man dia nak kebayang lagi? Sirsinan ada. Nakalikan yung kiriya bela biya ng mga buko. Nasaan sa ilakan na sumingan di ka kay Pitirida. Akay ano? Akay aragasi. Ibig tabi ko alam, hindi ka rin sumuli ang David, nakaram mo mabili David. Ngayon, nakagiyaya ko magay sa manang songa. Ato na bisi ko na, matay di. Ato na yung menang. Tunay ka taon yung menang. Ha? Hindi ka mamalataw. Ayaw menang. Nabentugan. Bentugan nung. Yang bertuah menang, bentugan. Dan itu diipamimili o Allah kapalya kadud maestra. Bila perhatian mana kabubentugan dengan maestra. Ha? Kenapa bilang ano kabubentugan ng maestra? Lagi kami upamas kami, mga ulama kami kate, mga ulama kami. Si Ustad Nasir, yung yakak ako. Perhatian masuk yung sungwalang na dira na sungoy. Hindi bibigyan naman. Mga piray ibigay ng Diyos na Ismail. Nasir. Nagapin din mga pitasyon. Pulo. Benda mga sobra 50 siguro. Mga sobra 50? Mga sobra 50. Lagi nga kakako na benda naman mas 60. Mga sobra 50 ma'am. Oh, ito. Magari yan. Magari. Magari ko to, magari. Magari ang wiram. Nasa ka na 46 ako. Ha? May gugugo ko kira. Okay, na perhatian mo midi-midi agak sumir kami yang badin na to. Paano niyo dapat? Ito to nakagi sumenang. Napiakan mo lagi-lagi natatandu dua Allah sumber niya naman. Kenapa itu akan ada Pedro kabasa ni kama menangan? Akin mo ko ni berat at kami talo kataw. Ha? Berat ya ka talo kataw wa ta ka bubay nasusa ka taw ni di pa magugum. Nasudua ka taw na tiglan no. Katama ko Ustad na ko mamili keringa ko. Mga sa mulo to. Lagi nga isaw na di pa magupisan ino to. Sebenarnya ko na ino to. Lagi ayabigan ng Allah sa Allah. Nah, itaros tanong ayaw. Apa yang mana dia kata saya masih tak ini kan dia. Wa tu'izzu man tasha iburu yang sutawa abaya yan. Begini sa menang. Peray kaya kalau nabi, peray kaya kalau nabi, tema tahu 124 tira 24 nahajar, tira hajar. Yung nga wata na hajar na dapat na muli ulama, ang lawas ita ka nang yan. 124,000 Peray kaya kalau rasul. 314 Peray kaya kalau rasul. 314 13 ati gikan di sitias niya 313 330 ada kalau rasul. So lamu ano na pinapinilian na ayaw niya piniron na 313. So 313 na pinilian na ayaw niya piniron na 25. Yung 25 na pinilian na ayaw niya piniron na 5. So
So 5 na pinili, ang may pili ko 5. Atau no? Isa. Ha? Isa. Ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napalipat ni. Ito ito mga pili-pili, kaya hindi ko menang. Berarti kan waktu hilang ko wala akong nakansigan ng mga bubayo. Kaya man napipigiran yun na basta micro sa road na ginawa ko na piyura ko na buboy. Ha? Kaya nyo man, bila nyo sa tura na kanina. Yan ba, white woman, lagi na black woman. Matain kararatan. Ha? Enugi kailangan na tao. Amya ka tayo dia nga makutin na. Kagi anak tayo talaya kakukakula. Lagi na tayo talaya na ibi. Desong iyo. Api ang pagmaitan na kagi na tayo talaya. Ha? Lagi na lang manusia. Ani girakuan. Aso dua ka tao magari lagi di kena ka na tao kararatan. Lagi may arin niya na may katay-tay, dali si Runayno, nakagiyapya kararatan, nakagiron, ididikat siya menangan. Ha? 8-0. Ada ba tayo? Sibutan din sa modo? So Allah na ayaw pambugay sa kadito. So Allah na ayaw pambugay sa tamo. So Allah na ayaw bugay sa darupa. Kate, so mga ragar ka no? Yan ka hindi lang ragar ka no? So mga watatan no? Yung nga mga ragar kita no? Ito kira na tayo mako na rumakira? Tidak dikatakan. Usually gigap sugira na loko sa nanya biskawi. Para tayo ano siya ito? Ha? Saya kung masaw na Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Begini kamu saya ini karena lupa tidur dia. Kenapa lupa tidur? Nah, yang isa na Nabi Sulaiman, tadi manusia, repeat tayo kasi ito. Adi di manusia kaya ujin siya na di mamagili na mga ifrit, mga pangangayaman, mga manusia, mga papanok sa puro. Kaya di manusia sa Sulaiman at tumiyar, nakunakiligid ng mga tao. Ya Nabi Allah itu katil. Tingnan na kiya penagarakan. Tena tulo. Dati ginagid lang kaya kau untuk dagan. Naan na ini peso, ini buwata na merengan. Oh, paman na merengan na kiya udah buwata. Oh. Bebeyagu mama. So babay, kami mo ta ka na babay na ikong beturo na ikaririga babay. Ani ka pa kalaian, nabiyan na sa ikaririga. Nibalid na bubuwa, raga. Ada di ka pa kalaian na kukukilo subag. Nuli raga. Lagi mamu mama, ay iraw nilibota na ikaririga mama. Ada dia mana dia na apa kada bitun sa berdua mama. Oh. Na ada di kabisa dia na bitun sa mangga tao. Eno to aya itu betu ko bebay na raga na aya itu betu ko mama na mangude ino to. Ha? Ino to ko ala. So mama na ino bitun sa mangude. Adi pamumuluan sudah uku kabu berian, baka potol sestik. Ha? Api abang kan bangun kaki lalag na tama sama labang galalagi pamumuluan.
Coba bay tadi. Dia bergeru bay. Dia kan bisa mau dia. Ayah ini betul ku bay nak kena berbangun dia. Kak ini betul naraga. Eno tu betul bisa raga. Kak dia ongiswa-swa kau. Lagi raga kau lagi noa. Hah? Tak lagi di kau raga. Nah. Emang kau tinggi nak ada ini bawa tak? Merenang. Mama aku bebai. So tinggi jom mama na ayah ini bro, si ini bro, ini bawa tak sa sedepan. Nah so tinggi so bebai non, na si ini bawa tak sa sebengan. Ngayon, ayah piya ka mungusong na tigo Sulaiman, na mamaka na sila, nakabalo ito ang manguda, nabalo yaraga na sila ni makaptuloy ang makaptepi. Di ko madaglataw, paano makaptepi asabit pa na musbangan. At hindi makaptepi sa watang yung bato-bato, kasi nakaptepi ha? Naya makaptepi at taga Saudi Arabia, at taga Indonesia. Ya kawatotan na kaya mga kanyan na o pamakagi dunia na sa hindi mo talaga na saya. Alam ba nila mapunta yan? Then the way. Di gusto Sulaiman aswat tigil naman na iso programa ko manusia na ayakir ko na soga. Di tanong na magsulod. Nakanya tingin na dito ng kapsuldan na ayaw kanudin sa hila ni mga ptepi. Tumidinig sa iparito. At ano sa iparito? Yung tayo parit, ituro ng mga lukas tanong na beruda. Kaya makalala pa panungan. Tumidinig. Tila Sulaiman. Imato na kayo dito. Kenapa bisa sumpah? Okay, nagyang kanan akapakapetip yakan na begura begura mama. Benan ordi ruang tingin na bagutir mo di niya ordi. Ini ada bencanakan ruang lah ini di waktu itu. Tiga ipre. Dan nabatan upawir aboto kaalangnya di makati rusak. Tingin na din nabatan upawir. Tiga ipre. Sulaiman. Umar na ama napagar niya uno para di maka terusa. Umar na ka. Doon ay bigay ka na awal. Reward o permio. Katantangan niyo ipre. Tinapirdo na. Tigil na ka. Na umar na. Ang tuloy bigay ka na permio. Natigay na umarin na kang kanan akapakapitip yang kanan awata sa sidepan agwata sa sibangan na umarin na ka na yun ikapakan na kapakuna so kadeto akan inimbigay na ba tuminig siyempre lang wala matiting mo siya na seksi yung Peter Sulaiman una ka na namaran nasang dito yun bigyan na naway lumiyan tap siyempre ayaw mahalantap sa iparit na gunia sir takapa alam mo na derpa sa sebelum pilulubay yung baguran. Hindi ka pa niya. Iyak to niya yung baguran doon. Aabo na nina yan. Niya no nagawa na. Niya pagagawin na. Sini ang tiyagusan lolo karagan. So di ka semua natawa? Sini ang tiyagusan lolo karagan kaat na ailang roon. Pulo, mapupulo. Ada nak tahu apa makasulit. Asin dia pulo. Ron yang ini taruh saja gaya bergurang dia naskannya ini mio yang na mana niya na pinayaw niyan so Peter Sulaiman Aragu. Agu ulan-ulan, agu gawi akawi ngakira. Araw pan gawi nga sa utaw katitim ongira. Nami beguraga juga beguraga ayam berde amak ya na garuda.
Amal lang yan, ikaririgan, amal lang, ibangya kayo sa tao. Lagi akong bubagura ka din, nimerin na ragaw. Niya katay tayo dewata. Hindi ba na makuda sa salipan na kagi ay amaya na milyonaryo, malita mo. Tinamo, ino ako nga di pagkasawi ta sang kaya tamok ka. Ay, wata ko na iwanan unli ako sila. Da apagarigas ka mo. Iman to na kaginian ikan na nanambaya-bayakan na tuno ni ang tuno ni penggulaw na mga makayujigon, mga piyo na ginoon. At tingin ay panginilang. Napakapupasiwang mo. Kagimot yan. At yan ang pupasiw sa puro, sa gilupa, sa peragatan. Tingin na ayatay pa na sa peragatan. Ino abar ko. Kaman ito na, mangudin dyan ito. Ino abar ko. Nagyo makuha sa barko. Nakiyaki unutan ko mga sundero. Kiyaki unutan mo. Natina na aman, na lumaw di kabid, no? Natina we, pagila ni wagya wata ka na. Agin ko makalaw di siran. Nagusiran masugataan. Oh. Nagumama ka na subugri. Na ayam niya sumover ko na doon sa magiro sa inagu. Tana niya mabagara sa pagiro. Ipoy po nagbuwag may tayak sober ko. Nanaan mo lang ano tauro na palapalit niya tayo. Dito niya lago. Ayam mo dumatay, naging mo damang doon. Kakiya gugo niya so papa na niya upak. Na doon niya naging bulag. Namanya ada sumber, kami ada sumber. Owai, nagumagugug, nagyagi mo tamang udah na simberan na nutama sa si iminipimper o polo aron matatawi surado. Ha? Naminipimper sa kiyong ko tuwaya maanam niya na polo. Nakadya mo makotopik na kidiba-diba ko. Di ba kita sa tapikan? Oh, kidiba-diba ko. Dia nggak ya raga. Lagi dia baur, kata dia baur. So lagi duka benar. Akapin duduk oh. Nah ayat yang bebeluin iga enam kutuara lo. Nah mundur kuba urian, kapag niya lagi kaya apa ni mentai. Jadi mentai lagi kaya raga. Niya nangkutap kidiba-diba. Kaya tolongan niya. Tidak tuh lagi di rencana was. Ayah siwang ayah raga. Nato hipad. Nagun yang kana kakambitan. Iya kan? Tigu mang udah tiga dia ayah raga. Apa kamana ikat? Tiga dah kena. Nanti kena bagaji. Tidak kena. Ya tuh dah tidak manusia. Nanti manusia aku bangun. Sama dia pandai manusia tinggi nawai. Nah tinggi ini kasih kipimper. Ya lu tulian. Berarti udah pagi dia gua berguna. Ya sudah tak mau bergerak. Nah pitiku nggak mau ya mau bergerak kuat ini. Ibu namanya ropat subar kuami. Namun nanti tinggi dong pedang dapat yang dia tahu. Sang hidup mati kaki dia gubuk nak lagi ngero. Apa? Nanti kaya raga mapia. Oke, nada kamatay saragat na sika putay. Ini no siya uputay niya kalibriya. Nanti na anda ni tayo do markaw amakan. Nakita niya. At hindi pa katana niya siya papanon. Ba't siya? Tinanggap siya maka. Tingin na garugo. Ipre. Beri miyatin na biyan nagagiyang kaya kukubi. Ano yan ka na papanong. Natigil na katan mo makan. Niyatay ka. Ano, natigil na kagiyang kaduguta. Kadugu. Aleta manusia na ino, waditibang
Sa akong kita diya kapatay, napila tayo ba na siya? Wasi, tulog ako nga. Natulog yun. Ayaw matulog yun orang. Lagi gaya mabala na baur. Kino ka nila lumbas. Ingin na dito mo. Dito mo. Nadumi dito mo. Gumipo. Tapi yang punya nuju debas, lagi kata punya nuju debas, tapi yang tuju juga. Oh, kenapa? Nanti dia kata masuk. Jangan untuk ini tak pokok. Ah? Kita poke. Ya kau masuk Garuda. Adi tunjo oras arakun nagulan-ulan, nagugawi ya kagawi ke sahabat toto. Ini nawat aku lain. Iga kasangka na nabaura ka, kapag itamus ka ko Sulaiman, kay man to nasa kaniliya, dito sa dunia. Tingin ino ka kaya ama, ino ka kaya dito sa dunia, na tingin na ano man ang pangarumar ka. Na ayapasad ami ko Sulaiman. Na umaranakan, nagbubuka diya lang ka dito. Na iman to na meron na, kaya tatangan mo sila. Tapi itu muska ko Sulaiman. Natitimo-timo sa Sulaiman. Ang gusto mga katawa, hindi niya naman iterima. Doon pangatin niya kung masuwa. Pero doon ada sisipit niya na aisuwa. Sulaiman, bawa. Napanayawin siya gini sama mo. Oh. Ya kata na, tigo Sulaiman na ito nariyawin ka na. Tingin lagi supasan. Iba pitero ka anay ning bota sa silipan. Amama. Na anay ning bota sa subangan na babay. Na makaptepi. Na aya ka makaptepi na naging arang liman to. Naguging ulano na liman to. Naguging na gawi iman to. Nasumsugawi nga no nag-iidero pa. Tingsuloy man awan. Natingin na iba na bugay garang nyo ka dito. Inenukor ka bugay. Natingin na meron na kanyo kabaya. So pasat. Ino ka girl, tingin na tatangan mo surag. Pagilay ka na tibisuray na. Kabuka mo ka ni Mato sa buwan. Ada to. Nalay ka niya nang kaya boor na niyakan mo sumiyakan tay-tay darago. Tingin natin gawat ako lang. Kami nindig. Lagi gini ang mangudel na niya gumi-gumiro. Ako din niya pagkakudel o niya. Kaya sakitan na din yan, magagal na yakin. Sama na ito, dua ito minili. Di ko gano'n din naman yung kedua. Hey, ino ko lima ka doon. Ati gusto na yung manari, pray. Tiga pumasyalan karang tanggawa. Hagi-tigin na piyang ito kawan nakakuha. As kay pagerno naskabit ni piyang katagi kurunuwa. Naimato at tigin na sumangudin. Ato namin din na pangaro mo naging na narururan niya. Pwede pa na-aawi din na. Naimato na ligan butero. Akawing na kansiran na ayang pagod-pagod na saksi naska. Bigas. Kiyawing sira na Sulaiman, okay, napagalangan o jin, okay, na yung gulpi ang katagi kurwang wagdala. Ano ka nga pagalang o? Basta kabayawan, magaligan mo. Nari, maliwanag ito, di? So, Fir'aun, aligin na aya akhirnya tuh yang sa dunia na biyakan lang apiyanas kanin Tuhan. Oh. Nabigis kanya sa order, alam mo lang manawatan ng bunoon, kami ato sa rimaran, at itundo wata sa karabina sa ako, so na yung gawin sa niya. Nagyato man sa rimaran, aayang pagkabina sa ako, kada ito yan, na si makapupun uban ng Israel. Yang ipamuno yan sulangan ng mauban. Yang ipamuno yan sulangan wata. Sabab sa diyang gutuwa, ayaw mana niyan na buno niyan, agyang kaya pagkabina sa kada ito yan,
na ayaw bid na biya katagi ko wala na supir ko. Pero pati ka ba nito, pawiro ito wala. Ayaw biya katagi ko wala. At mugay si Allah sa Ibra, mugay si Allah sa Nawad na gutuma, abas na kabayaw Allah Ta'ala, na din abot pawiro manusia abonian, kanan. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Api alawa na manusia jin yaw na miyawri na arniran. Pana man na maraniran ini puro ka nadigan ni puro arwah ko papasan wa naraka. Api alawa lang wana tau ko dunia na lawu na jin ko dunia. Miyaw na miyawri na timo siram. Ang binas ang gairan. Nadikan magina sa arwar kung mapapasa lagi sugot ka. Nah, kamunuan ni sira na tiguguan. Fir'aun. Ang yan nga yung mga miyak itong jumboy Israel. Ikaw mga ibalihan nyo dito. Malo ka pa, istadi ka diyan sa ibalihan dito. Doon bitero kuwan. Fir'aun. Yung nagiging tanong mo yun. Nasaragun na nakapapuno, nasaragun na libre. Eno so nabilagaro na dumatay, kami ni Pantay na tinibutan na libre so kapapuno. Nasumusta na ino limite mo tapok ka, inibota sumusta na si Imini suga-sugat mo pumunod yung pangota. Ha? Na ayasiwa ina, umusa, Sekun dia di kapur pada bisa kapur mata yan eh. Yaman yan na si isa Bahrun Naid. Si isa nawa sa Naid lagi tua. Ito na supiter utan ngubad sa basket yan. Dapte bunyan. Pama na sumpalang yun na ining tanian. Dapte bunyan ng sumusa. Napaganood niya na ipagkikati ang waday niya na gito. Gilo-gilo mabuha ka niya kayo kita. Ha? Lagi luminggo dia araw. Nauman lo gawin na gito. Maka bidang sa taon na gito, ano din yan na gito, pwede kaya kita. Yan isa, naabot na niya na wata yan eh, pagkasoso niya no. Ang tagi mo tawat, ang tagi nga na wata ito, dito so? Musta. Abot na niya, huwag yung mata gutok so paitaw. Lakay niyo kayo! Sabab sakit na kawan, tingin na miyak tayo, wata yan, ada mulakay. Naguma ka pala labi kung kabubo, ano wala niya, nagunya no mibita jumusa. Nagunya na anuda. Kaya lipatan niya, nagunya may ikatan. Ay, nakita ko yun na. Kaya lipatan niya lubo niya. May katsiko kuha niya. Niya ado jumusa na niya. Dirichu. Agi mo ka Bahrun Naid. Nalagi da lawasay igla, yung lawasay biwa na may studio. Oh. Napalarga, kapkano, nakagigil mo ito lawasay, ginapsigi din sa wala yung Piraon. So, miya gano'n na yung Piraon, na di po'y gusto Asya, ang gusto mga bugutang niya. Niya lang ang mga ragon. Itigilan na kapkano din. Igwaya mana niyan na Asya ketusan niyo pala na arna niyo. Ito na naman. Kagu ketus sa mga arago ini nagwirang makwa. Nagwirang ito na sa kateron sa pagwidya guru. Ha? Oy, dito ni Rano. Na, nakakagyo kung may bubuirat na hindi na, nariya, diyak katay-tay, bewata kapuri nga na, nabi. Ha? Yan ka na lang, manang nabi na. So kaya na yung yaman na niya ng mga raga, yakatay-tay ka nabi. Oh, inwairan, inipanalagwirang uwan. Asya. Ay ba First Lady, ha? Ayaw matatago na watan nila yung aman na, inila ayaw na niya na inuit mo, Asya.
Natigo si ane, subra ini kumata ito wata. Kagi nga manawata na adnawata niya kalalay manang, di ba? Mata niya, para tayo ka nung siya niya. Ano ginagawa na wata, di nga pinipang dito. Ako bubi, ikaw na. Kapag ginawa ko nino karang bubi, mami ang buwi ka, madalang gabi wata. Ito ako bubi, ikaw na. Na at maligila ko na wata, amay day na nagpapakapakan kayo. Nasa piyak ko, di na bida niya na gusto buda di dito pa. Yan ko kung gusto buda. Nagpapakapakan na, di nga di pa panilig ang dakit buda. Ano kasi pa na iturul naman ng buda. Oh, dahil ito. Napagiraw ako magpipili ka rin dyan kayo dyan. Ini-tubur kayo yung watatan, hindi kayo watatan, ito na may minisani. Kayo ito. Nasabot sa sumusan na nabi na niya kalalay. Niya kalalay menang. Di ko dapat tirutan ng hindi menang. Oh. Natitimote na. Ina bino Asia. Oh. Natitimote mo anira. Niya kau nasa pera na po yung opisina. Nalala ko niya. Tina to, dari titimo na mga gubili. Niyo kaya niyo mo toto? Ito na. Igira na dito na wata. Ino to suka pamulo sa wata. Ino niyo sipa ka po. Kailangan nakaputulan yun na sa ulo. Sirin niya ng mga ako doon. Namiyang maniya na sa Asia. Apa niya? Nabulong na no? Ito nangyari sa Quran, la taqtuluhu asa ayyan fa'ana. Di ba gitu nangyari sa Quran? Kung naso kaya pamakaisitan. Ang taon noon, natigakan, subabay, apiter, didius kanyan bunuh ka, adlaw ka sa pagkatado ng katalo. Nato na siya si Bagiyo? So, Asia. Boleh ito. Igo yung mga niyan na Asia ada takatuluhu din yung bunuang. Asa ayan fa'ana inito ko makobuko. Igo piraw na din. Ame kaji na nirigo yan. Natigin na di ka uya genta dun. Oh. Na ubo ka na akesikatan ka na bunuang. Kuya kita nakataw ketemu. Nanti kupir na way mambu. Neno ka ubat tak bidemi na bunuh tao. Tapi ginawa sekali potolong sa ulo. Eno yang kira. Lagi aku gagawin na guguraw sebenar suwata ka. Niya wow di ba suwata na di kapag bamaw. Oy. Naguro kaya nilagay na inao. Rumiligin suwata. Natira na lang kung nakuha ano sa piyan tuno nagatasan. Hindi na gujupiraw. Ilang mga rinuin niya na yung piya katagi ko ko. Ano man kapag uminga ko, kukuman lang. Kung ano na rin sa gatasan. Napiyang wad na gatas, kada, din na ba niya nung nakuha? Siyuso. Natigin na niya tayo, wata ini. Di ba, madang lang niya, madang kabubuya, o yabuya, kapiyang ipamanay niya, kapiyang abri rumutian, kapiyang muno. Mangota. Namada ka nabubuya, anagatas yan, kami matay ko yung mga ota yan. Nakuha niyo muna rin yung mga bubaya. Abot na susuan yan nuna. Kaya kung wala kaya mga bubaya, doon na bide, nagkubra sa ayudo. Romalantar siran mamunga kaya wata abot na susuan yan nuna. Doon aki, umasin makaw mau wada. Nanti ko pira ko na miyata ya, kasi sabi niya nuna. Apa niya may susuan? So, ina umusa, nasuwari niyan, na gumagalabog sa mansyon. Gumagalabog sa mansyon. Tingin niyo ko tabubay,
Ada to na ad nakatawan na kanabugoy niya panggap adi niya nakatawan so ina kakanya no to. Ada tingin nakatawan na kanabugoy. Ada betas yan. Natingin na gudwa na betas yan. Kanya duzui. Natingin na sabi dia na nabugoy kasugutas yan api ang tawata nagsusuro. Tidak biuran, tidak bus lagi na akuan na open line na. Tapi antad na wata. Anak tingin na mga may uno tiniway. Ako to ano ko nakatawan niya. Lalo diya na ko sila. Diya ko malang gawin ang suwala yung inaumusa. Tidak si ikanudno. Amo na ko. Kau bebel lagi nanti apa daw. Anak tingin na si kami. Kami yung nakuwalay. Kakal. Ino ka na. Tingin na suwata ka na putay. Ay, nagbugi makagurong sila yan. Ingay no, tingin na din na siyusuan niya na niya sa luwi. Napitiro ang muda to, naad na katawan na ka na babay, api ang tawatan na susuro na skay, bibigyan na nawata. Napagpanggo pa ka, di nga katawan na wata. Oh, ala, di na umayo-ayo-ay. Siyang lamina ka. Tingin ako ito, tingin. Nami ako magwa, siyo kawa ka naman na. Ano si? Umitiaray. Ika kaya sa segundo peraon na bebenar aditer o lagi niya pandemi, api ang tawatan, nagsusuro ka, tingin na igir, tayo pitangan, nagsusuro ka. Dati inolot ka, kapanin mo ka. So nga ko dito. Miya ko nga ko dito, natatantangan mo dito. Tingin na bebenar, api ang tawatan, nagsusuro ka, tingin na dipindihan na. Igir na, bububayan watas, so gatasakan nagsusuro ka. Niyo ko juga tahu. Ini naku dah dinding bagus dia. Wah ini kisah kerja kamu ria burung dia ni. Ya testing ni orang. Nabi, pagi testing ini orang kita sekarang. Tiga dia kaya inang musa atau nung siya kiwanta. Ini dia ni kata mana dia boleh ni apa? Dati nanti testingan tak ada begini na. Tujuh ka puro ko ta niya bunyi so langitan ni nay. Oh, ya bunyi. Tapi ka susu. Ina yan. Nabunyi na kay tanto apaginto sa sugatas ina yan. Tigo mo sa piraw na pure na berakati getas. Gusto na opit lain di getas. Oh. Katay kuan ada natin gumawa di ko mga paset may sumusungat at yun ang media rin eman to nakagis ka wisyoso nga nawata yan napaging pilihan mo na kan sila sa ayaw kapaging pilihan mo ko ka nasanda ka ba yan kasukay ayaw mo gulubog ka hindi mo ka pa susungat sa wata oh pwede ka tingin mo nito. Ano ba na kapag lang ikaw, kabayon? Natingin na dito, prilaya. Ina ngayon, sinabiya ka dali-dalang manawat at pagkasusunakan, natuputulan kasi ng saka. Oh. Lagi ito sa mga wata, inimbubuwat na siguro ka pa muna. Nabumatay sila, pa kaya makaugutor ka mga wata ng mamakala. Tumatatay mo pero. Natingin na isip visual niya. Tiga dia kaya babay. Inong karak man di siring. Ako nutang karak na ino kau yang binalar ka. Natingin na kisah ligil ka. Ito di kisah ligil wato. Natingin na away. Mau na kumatay ubos kanina iputay. Natingin na dulu gini. Pamasaan yung sadang ulang wanabay kami napangan ka para mabigatas. Niya kate yung nulong. Ito na, pumagin yung tutulang mo. Ano kapis, ano pa sa buwas yung tanay?
Napiya ka belingan sa walay, ha? Napiya belingan kuha, belingan mga birburan. Berang-berang ada mo na pang ha? Angin kung mama muda. Oh. Angin kung mama muda. Samusa, nanongin niyo sa walay. Mga nabisa kulo ididiin. Nadi mo na nakalaw ko init. Natigay na ino. Ato noon lang yan, may mga puro-puro. Kabay di ko sa mga payaraming dupiraon. Yan yung mga payaraming di. Ipatigil. Tingin lagi na ni Ger pa udah to. Tingin ako pa kaya mamisita ko na tingin ako nakakuha ka. Kabubin na sa kairan. Tinakanay, naka-uber. Wala, pagbutin di ko abali. Natinan na, nakasunod mo. Nakumiya si so, numiya na ko sumo. Sa kanila bisang pulurang gula. Ito diyan. Nakagaya ko pula na ko, naguliya na mau maagyan kaya dua katawa, mama adipuan na. Nadi sila di... Tunay ni. Sudo ka. Yan ko to, isaw na manguda na berong Israel. Nadiyan ko tayo kadua manguda na tao sa Egipto. Yan masira na umusa. Target mo eh. Tiga dulu mulu. Anda bisa pulung benih dia. Mata-mata dati gue yang mana nian na Benu Israel, Musa. Ayat tingin na pato na ampilan ako nga kakadugo ng saka. Ha? Kadugo kan saka. Natingin na kanya kadugo kan saka. Benu Israel ako nakatonang na Benu Israel. Naaya, aja kanipa wala. Napagitaw tiraw. Sabi niyo, ati ginawa yan, inaligan di ko wala. Yan gaya kibutiya at ang misir. Nakakisip rin makainidor. Di ko hindi na makaingitin na may kororota. Ladikir. Tapos kailangan umusan na dikir, nagutang na umusan na. Yung tangal niya, umutin, hindi rin niya tayo. Pagi ayat yan betul sa kitab. Lagi mo takawan na nalimo musa na 40 katawa mama gigubiru. Tama ko manakal mo kami tangliya. Iya tanyan mo. Yugura sa kiyo hindi, sakit tangan mo musa. Ngene yung musa amya to. Biar subuh. Ya bakal. Ibu baru Israel yang lihat ini mana muda kaya. Api yang turun di dia baru Israel dapat dia dalam teradu. Taiga ini report nak orang. Ibu Musa yang gana apa kan sekolah. Kena isa-isa to sa bunsa nang ini report. Nanti kita beli na mapatay kayo lagi. Namyaring sa Musa, nasasakasakan. At inayanay mo kayo, niwata ko na isasakasakay. Hindi na ino ka? Yakapatay ako man. Allah! Makabar mo ko! Ato na niya Musa! Hindi kasi kayo niliti tapo-tapo na mga ninirumanan na. Kaso nga, natinang na ba may nabiti mo ba? Sudok yatang lang mo na. Yatay din. Natigin na namin kay meron, tigin na ayam kay meron ang palitan na. Natigin na mapiyan. Lagi ako mapitan, natigin na ina, pwede niya kayo ng kaong. Tapi pag hindi taro sa akin subuha, hotel po ako, nandito ko na kubili. Lumadakawa. Natigin na pagkita ka, buo. Lagi ako mga pilalakaw, miyay, niya man ang kaya di mandi. Di mandi gulat, absunto ka. Oh. Hindi lang yan ang emay, dito ka sinabang yan, itigil na. Tuwan siya, hindi mangindir mo na. Pakapununo na ko yan ma. Targan wagi. Tingin na mo sa katamak mana. Saan na tingin niya ba mga? Dito mo makabang sa kunga. Tingin na di, kaya rin ako din. Targan mo. Tingin na, ibat na kaudi nga, audio mo ako na, abang nga. Naipriporta ka na. As kay niyo no kung miyate gabi. Niya niya ito. Anya dito wala. Tidak ka nila mo sa ating naskal niya patay ko buwan. Di mo sa kanata. Tidak minun dia tiruan na. Gumpa lagi ko pero ako na.
Tigo dato ino anang, tiga na sumiyatay, kagay, na ayam sa niyo noon, na sumusa, suwatara. Tiga na katambes, o ridui, ya kan, na sumisa bisa, ino yang gawin na, kung bisa ridui. Oh, na imatwa tiga na pangibuno niyo sumusa. Pangibuno niyo. Namiyanin sumusa alaihi salatu wassalam. Nagyan nga, sa katawa mama, gumagalabag sa mansyon, namiyan nagyan na, kayo di rupiraw na sumusa na tuligid yun. Bunon. Naman umililiw-liw, na tumipad, nagupal na lagi kuha na yung musa. Habang Israel ito. Nasasaka, ino ka natin musa, tingin na, panin mo ka din. Siya kan pumaging namudulo piraw. Kagibunuhan niya. Kaya tukawan sa mansyo na siya yun nung tukagin. Namiyagi ro siya kisunok ka, soy na yan. Ay, tingin na teror ka, di niya inipsuwa. Nakataya, may benda ko pa na ikilags. Nagagagag sa niya suwaro. Akarin niya na doon, wata ko na siya tadlo. Musa na awakan. Namiyakwan niya nung ugan, so itatang din sa nawasyan, namiyak pag-ikunyan. O baga pro, tatanggaw na nakamitin mo. Natsiyawan nung usa, siya ko tayo lagi doon sa lalo. Nandiriwan ni diserto, niya natanga doon. Lagi ito, niya pakasungian si Kuya Manuel na yung gusto ay, niya kadil-kadil na tutulak ang kanofanta mo Musa. Lagi, namaw ko karakano yan, ini din man sa Musa, kanino yung piraw na ayaw gud diya katagi ko walong ta'ala. Yan sabab agil nga iya wasiyat tanong mo to na ayaw na subject matter tanong na kailangan na matindig tanong. Alam mo na di manggulula na ayaw kikaw yung naso. Suwag. Kate, saan natagal ko marawi. Antaw nuligid to, lukat wasa ka to, gupi, aging yung mga pag-rero. Ilan na ko yun, ano? Ilan na ko yun? Asya ko miyan titiya, miyan dinta ko mga taga-jidda. Ang mga Arab. Siya kira nilangag sa Quran. Dia ka nakatawan na, ay, di nakatawan na maging. Okay, na minisibisuide na sa taman ni Manto na, aya ending, abuhaya ka na siya maging. Ngayon na kanya programa wallah, akhalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wa la bi 50,000 sana wa arshu wal ma. 50,000 rabun ada pa nakabulay ko langit ang lupa na misal surat tadi asiguro sa marantaw na sumana orasya na sikita mo sa buto-buto. Apek karon ano sa programa nila kagitag mo dyan? Kaya ba kabayon ano sa lima? Benar lagi ako tawatan ka na sino eh. Naroon minggulan lang akiya pa ka seminar ako dyan. Ang taon nun, mga di tayo interview ako sino kasi mga kagitag mo. Di ba starting na si Kimuti? Uy, paano ako bumiyata ng Kimuti nga? Yung katuna na masakit. Sama si Dito. Seminar kan nonton nyata. Sa? Ya kan seminar kan nonton nyata pengusiran kan kami mungkin Kauto. Oy, napagang-pagang niya anaraw gata no na nabisa pulo kata. Naminisig na miya 20. Naminisig na miya gude sobra 3 to sa kada. Kaya di na starting ako. Oy, nagidan na kenapa ko na nakapasa? Naku kenapa niyo kapasa? Kaya mataan na programa wala maabugura sa kuwi. Oy, lang sabab para makatugay watan na. Nare-respect watan. Kaya man yan, nasusangan na kan nasingan na. Nasusangan nyo, nasangan na niyo. Ay dapat yun, isa pa. Ay asangan niyo, na di ka nung punalay nung utaalintan. Apa dapat niyo man, pamakaibarat na kanabagor ka nung di seminar, na-seminar ka nung nasa maraw. Okay na, kaya mo lang kasakan yung singur ka. Ako niyo na, ay seminar ako nasisa. Samira. Anak dia kami mga seminar sa Samira ko niyo daw. Kalau di sini lah, nasi kadip sigurannya marah. Kami akan itu, sakit siguran. Ya mana dia nama-nama martan.
kagiman ko na starting seminar tan sa gina iya. Kaya mana niyan na iyang bulan Ramadan na aya diskusyon na karkano. Uman arba na aya penutur taro sina pada pada history ng mga nabi. Tara pag yung di. So 25 nabi na pada tanong penutur sa buhaira. Sisa gaya kaya uman arba. Sibo ko arba. Nasi ko mga akatan na mga sakto na pada nutulik ciur. Na aya mo penuturan tanong sa abot ko history of prophets. O di na kisah ton ambiya. Nasi ko sa gaya kaya arba. Na perlu diniwanan. Para mo katanong mga pakaisira, mga nabi na paano na inyo katawan? Ano yung katokawi, o ano taong sukuhan, antay mga Arab, sigo mga nabi, kaya kung na Arab ng mga nabi na patapat. Sugod, Susane, Ismail, so nag-isa na mga kulusa. Ang tako nina ko nung Musa. Ha? Pakaisirang ang tako nina yung Musa. Hindi Musa. So Musa misato ka na ina, yan, nasi ka di pati mo. At, ano ko bigato ng mga Musa niyo sa'yo? Musa may sa Oh, nanay no kakuan. Ilay nyo man, so ikaw nabila Musa na ilenta mo sa kisa. Yung mga kisa sa ambiyo. Na ito kabayakan na ginagawa na isilugar ka, wata ko na hajar na naiwan niyo sa tutudan. Oh, kaanta na mapaluto na antay ina o nabila Musa alayhi salatu wassalam. So nabila Ibrahim na apya si Karomania na apya so ikaw Ibrahim na bili kong katawan. Antay mataw ko kung ngarano ilaw Ibrahim. Ay mataw. Hindi na, lahi dito. Ay ang ngarano inayan na sinaida. Na so ina umusa na hindi pa kayo sila ditalog tiro. Para makaawid ang kalungan niya kayo sila. Meka di ka katawa. Ha? Meka di ka katawa. Iya. Ayaw ko katawan na kanina yung musa na di ka di patima. Oh. Nanana. Tanong ng tanong ay kaantan o may pamaasagi kaya tumaarba na starting tanong ko Nabi Adam alayhi salatu wassalam. Tanong, ada ka doon na pumagin dito? Oh, starting tanong ko Nabi Adam. Namada tanong ko Adam. Natransfer tanong ko Nabi Idris. Namada tanong ko Idris. Natransfer tanong ko Nabi Noah. Namada tanong ko Noah. Natransfer tanong ko Anda. Hindi ko Nabi Saleh. Na Nabi Hud. Natamang makapakadulo yan. Nasaan sa magisti di siya. Nasiguran mo ba, siguran siya dito lang mga nabi. Okay, kataya kaya dua kataw mga pagaling na mga unama. Ang yung kira din, nililugod man, umano ka na siya siya. Ito na pinila, puno yung nira lagi ng mga tutulad ng mga pipihan. Imanto, na bugat ano sa taluti mga pakaisira. Ang rin na pakaisira kan? O dito. Dito? Jadi nggak ada Then ako question. Magasuin ako Musa. Away. Nagyo ko tayo ng Musa, ni-text ang behavior. Kanyan may natiro sa iyong kanana. Niya kay Sir, kung pa makapalutula ko sa iya, atay ina-iya na miya doon sula na yung niyo. Away. Saka, hihira di ko di bantay. Nagula ko ng beso, di ba nalutula? Away, ginalatingin man na iba pa na, pwetay ro naman. Inupwetay. Tinagyan ko tayo na kanaya, ito kapatay ro na YouTube. Tinaniw ka, kamatay ka. Kaya makanya nabi ada musuh na yung lakanong. Kaya di banjera kan? Lagi na, hindi na. Berdalaman ang tanong sa Allah. Nadi ka makatutulad tanong man sa Baluin, wallahu ta'ala so kawiyang-wiyang tanong paner ka pipiya ginawa na inides tanong Allah kung may tumala awidakan, may tumala tiuba. Lagi ang magagawi yan, nasunga ko sa pili mo kunan. Yung tagiyaw mapata. Ang yung tagiyaw mapata, pili mo kunan. Natay matawag ka no? Hindi ka naman. Matay? Matay ka rin? Iya? Matay giwat ang kuwatay ka rin. Ayaw na ka tumiyawag na si Mufid. Allahu Akbar. Ay, nanala ko ito. Nakatama, islagiwanan. Naganda palimanin lagi na namin ito isnak. Isa lugar kano yung tagiruman. Kasi ada hasa na musika di ay na. Kaya katatago nga Manila, dahil Google ba na makatatawag sira na din. Oy, na pinalamatan tanong sira na ka.
ayah katay ko, nagigita guran sa kaya pa kasuma kong magpirma sa ato nabi nila, dito Israel, na dito siya kung ako makuing dito. Ha? Naamay ka 27 na Manila Gugman. Ha? Nanay no, katulong ko yung buto. Ang grido ko sa National Quran Reading Competition. Oh, asara ba ka-grido ko no? Sa gina na nakaputi, so lang mo pag-ubuti sa gina ng Pilipinas. At ay ko katabi nun, na pagkita ko magkapuling, nabili ko magkapuling. Pagkanoy, katuloy-tuloy tanong na similar kanoy. Oh, masama sa kaya tanong utaman na, napaka pag-ugasaan tanong magariyaya, o antay kedua, kira. Nasagap dua kira na amin ang tanong. Amin ang tanong, nananabis nila, may ulo na ito. Na tanong ka dua tanong. Kita, mulai mas. Jadi jangan kami tolong. Jangan kami pakai banyak tau. Ya tuh karo. Ya tuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم